Kung usapang beach resort ba kamo, ay meron tayong may pagmamalaki. Hanap by white sand, breathtaking view from above, o di kaya relaxing place habang tanaw ang ganda ng baybayin. Kaya naman, halina't samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon at explore natin ang mga ipinagmamalaking beach resort ng munisipalidad ng Liloan, probinsya ng Southern Leyte. Over 45.7 kilometers o halos isang oras ang kailangan nating biyahiin upang marating ang munisipalidad ng Liloan. Municipality of Liloan is a fourth-class municipality in the province of Southern Leyte. According to the 2020 census, it has a population of over 24,800 people at binubuo ang munisipalidad na ito ng 24 na barangay. The name Liloan is derived from the local term lilo na ang ibig sabihin ay whirlpool o ipo-ipo. Ito ang famous Wawa Bridge na talagang mapapahinto ka sa ganda ng tanawin na makikita mo dito. Ito lang naman ang tulay na nagdurugtong sa Panaon Island at ng mainland ng Leyte. After ng mga about 30 to 40 minutes from Sugod, mararating itong crossing na to, which is ito yung papuntang Malupulo and ito yung papuntang sa proper ng Liloan. Kaya nasa mga around 15 minutes, 20 minutes na drive papunta doon, papuntang Malupulo. So ang kagandahan ng daan nila dito mga katim is sementado na. So nung una, last namin punta dito is hindi pa to 100% na tapos yung mga kalsada nila, pero ito parang halos dire-diretso na to papuntang Malupulo, sementado na. So yun yung maganda dito, very accessible na sa lahat ng mga sasakyan. Alright, first stop yung Haponoy. Piray entrance fee G's. So environmental fee pala yun mga katim. So nasa 10 pesos each na environmental fee papasok dito sa may Malupulo Beach. Yan, dito na tayo mga katim. Where's the parking? Ayan, explore, travel, Barangay Malupulo, Liloan, Southern Leyte. Pila parking fee, tay? 20? Ang entrance, pila ang entrance? Tag-G's. Welcome to our first beach destination, ang Malupulo Beach Resort ng Barangay Malupulo, Munisipalidad ng Liloan, probinsya ng Southern Leyte.
kalayuan dito ay mararating din natin ang magkatabing beach resort na ipinagmamalaki din ng lungsod. Walang iba kundi ang Crescent Beach Resort at ang Paraiso Beach Resort na matatagpuan sa Sitio Bacabak, Munisipalidad ng Liloan, Probinsya ng Southern Leyte. Paraiso. Alright. Pero ang kagandahan din dito is yung kalsada nila. Nung una naming punta rito, wala pa yung siguro wala pang bagyong Odette. Napunta kami dito, nag-overnight stay kami. Hindi pa to fully 100% na tapos tong daan dito. May mga part pa na lubak-lubak, lupa-lupa, meron pa. Pero ngayon, ito, parang siguro 100%, 90%. Puro na simentado na lahat, kaya napakadali na lang i-access tong mga beach resort dito kahit na medyo liblib pa yung lugar. Di ba? Nung una dito, hindi pa to kalsada eh. Napakalaking improvement talaga. Ito yung isang factor kung bakit dadayuhin yung tourist spot na yan eh. Kasi dahil sa accessible na daan. Alright. Yung hapon 10 Bohol. Dili. Gikan nagbuhol. Buhol magkukusir. Taga Bohol ka, ma'am. Asas Bohol? Hagna. Hagna. Kalamay country. Mga Kalamay. Sa Alihawan. Alihawan. Unsa may mga apelyido nito te? Basig day mga kail. Ha? Tadlas. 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 Ang hippie sa Hagna, Starcy siya Tadlas. Sige, salamat. Yawan, ito sa muna. Batak ko to, no? Au galing. Sige, salamat eh. Bituon dira, Crescent dire. Doon, papasok na yung papuntang Bituon Beach. Eto, papunta tong Crescent. So, unahin muna natin yung mas malayo-layo. Tapos na-try natin pasukin din yung Bituon Beach pag may time pa tayo. Okay, pahon na naman. Pag may pahon, may overlooking, di ba? Woohoo! Woohoo! Alright, nandito na tayo. Paraiso. Atong panandigan. Kamulingit kami tao. Ngayon magod may wakwak. Okay. Okay. Yon. And for our last beach resort destination, ay bibistahin natin ang Bituon Beach Resort na matatagpuan rin dito.
Matapos ang isang masayang paglalakbay sa mga pinagmamalaking ganda ng munisipalidad ng Liloan, ay talaga namang masasabi nating isa ang lungsod na ito na may malaking potensyal upang makilala hindi lang sa rehiyon natin kundi sa buong mundo na ang Southern Leyte ay may mararating sa larangan ng turismo. Isang karangalan sa amin ang may share ang angking ganda ng mga lugar natin. Naway alagaan at bigyang importansya natin ng mga likas na yaman na hiram sa atin ng buong may kapal. Kung gawa man nating mga tao upang ang ganda nito ay maabutan pa ng mga susunod na henerasyon. Kami po, ang Team Gemlin, nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa amin. Naway hindi kayo magsawang sumuporta at balang araw ay mapupuntahan at masasaksihan din natin ang lahat ng magagandang lugar dito sa lupang sinilangan. Walang iba kundi ang Southern Leyte.